Ayan guys, magandang hapon. Nandito tayo ngayon sa Maymilaor. At for today's video ay pakikita ko sa inyo kung saan mga na-aksidente ng mga nakaraang mga nakaraang araw guys. Ayan, grabing aksidente dito sa lugar na to. Ayan ang ulan, abutan na tayo guys. Ulan. Let's go. Go, Naga City Hits. Yan dito guys sa lugar na to guys, laging may aksidente dito sa lugar na to Kaya sa mga nagmo-motor diyan ay ingat-ingat lang mga idol. Yan, makakarating naman tayo sa pupuntahan natin Yan dito guys yung dalawang sunod-sunod na aksidente sa lugar na to, sa barangay Flordelis. Yan guys, dito banda. Nung isang linggo pick up saka truck yung nagbanggaan dito. Bus pala guys, saka pick up truck. Tapos nung isang araw naman ay motor tapos 10-wheeler truck. Mga aksidente dito sa lugar na to. Mga aksidente dito. Grabe. Baka delikado kasi na maano na yung kalsada pero napakadelikado guys. Mga motorista. Yan guys. Dito banda yun. Nakakuha ng CCTV yung mga aksidente dito mga nakarang araw. Dito yun guys bandang ito. May guhit pa nga ingat-ingat kasi malawak na kasi ang kalsada. Kaya ingat-ingat sa mga nagmo-motor dyan. At lagi kayong magsusuot ng helmet guys. Lagi kayong magsusuot ng helmet. Pag dito nasa highway kayo, yan, always wear your helmet guys. Ayan guys, dito pala Yan. Yan yung aksidente. Yung grabe pagkabangga nun. Yan. Madalas ang aksidente dito guys sa lugar na to. Kaya ingat-ingat na lang sa mga nagmo-motor. Huwag masyadong magmadali pag-drive. Dito tayo sa Barangay Milaor. Bisa natin ang yan guys piyesta na sa Naga City. Dami ng tao guys dito tayo, touchdown Naga City. Tayo sa Naga. Yeah, piyesta na, may banderetas na dito. Wow, piyesta na Happy Fiesta Bicolandia. Fiesta na.
sa Naga City. Fiesta na sa Naga City. Fiesta na, oh. Madami na mga tao, guys. Ito pala ang Kinastilyohan. Dami ng tao, guys. Meron na din, oh. Touchdown Naga City. Nandito ngayon si Paulo Busa sa Naga, eh. Ewan ko lang kung saan siya banda dito. Ano tayo sa bangko. Ay, pila pa. Dito tayo sa Coco Gen Insurance Naga. Tayo mag-withdraw na natin.